Welcome sa ating panibagong video vlogs. For today's video, magkakabit tayo ng panibagong LCD display ng e-bike na X-Man kay paring Boss J. So tinitesting na niya. Tapos binago yung sa may handlebar. Wala halog. So tinesting niya kung so simulan na natin mga ka-bikers. Baklasin na natin yung chassis sa susian at tanggalin natin yung lumang LCD display. So mas madali pag may gamit tayong cordless drill para mas mabilis yung ating trabaho. So tatanggalin na natin, bubunutin natin yung connector ng LCD display. Pagkatapos nating mabunot yon, i-check natin yung bago natin ikakabit yung panibagong LCD display, yung color code nya ng wire. Tapos i-try muna natin bago natin ipipix para titesting natin kung tama ba o may nagbago, kung ano yung mga i-display. So i-accelerate natin. So gumana naman. So tingnan natin kung magdi-display ba yung sa may signal light tsaka yung sa ibang ilaw nya, sa headlight at sa speed nya ng 1, 2, 3. So wala kabayan. So mahirap kasi dito sa LCD display na to kasi wala siyang manual. So hirap natin tukuyin kung ano yung mga function ng mga wire nya. So nasubukan na. So unahin natin i-adjust ang handlebar para ma-fix natin yung handlebar bago yung LCD display. So ang gagawin natin, luwagan lahat ng join ng handlebar para ma-adjust natin. Kasi gusto ng may-ari straight lang yung forma ng handlebar. Yan, yung ganyang forma lang, straight. Kaya lang iniisip ko yung join kasi sa ilalim, tatama na yun sa may cover doon sa susian. So pag tumama yun, hindi na maikabit. Tapos pumangit pa ang panahon, parang uulan talaga. So yan, ganun na ang kanyang final decision na straight lang, ganyang forma. So pag ganun, ipipix na natin yung ilalim. Tapos tingnan natin yung clearance bawat gilid, kaliwa kanan, dapat parehas ang. So kabayan, talagang nagbabadya na, uulan na. Sigipan muna natin, lilipat muna tayo ng area ng paggagawa natin kasi bumagsak ng ulan, babasa tayo. So sigipan ko muna ulit yung handlebar, pasaway itong ulan na to, yung bigla na lang pabugso-bugso. So lilipat kami sa may tulay, sa may Loija.
may i-adjust pa ba o babaguhin. So medyo manibago siya kasi medyo malaking pinagbago ng handlebar sa una niyang ginamit. Ayos na? So okay daw. Boss, anong... So ito naman tayo sa LCD display. Kakabit na natin. Tatanong natin kung ano yung forma niya, sa baba ba o bandang taas. So na-fix ko na. Kinamitan ko lang siya ng bakal para ma-fix doon sa may handlebar. So sinigipan ko maigi parang hindi siya kakalog. So okay na mga ka-bikers. Naikabit ko na ang ating LCD display. So iti-testing na lang natin kung gumagana. Sige, signal light. Gumagana siya sa signal light. Titesting natin lahat, baka kasi may nabunot tayong wire. So baka pag alis natin mayroon palang hindi gumana. Paganahin natin lahat. Headlight, brake light, busina. So okay naman lahat. Wala pa rin lumabas. So double check na lang natin. Sigipan natin lahat ng screw doon sa handlebar. Yung preno niya, yung baba, sakto lang. O hindi na. Double check na lang para matapos na natin. Gusto mo yung sige. Yun. Na-double check na natin lahat. So okay na. Tapos na ang ating ginagawa. Yan, kailangan laging nagdo-double check tayo kasi minsan hindi natin pansin na hindi natin nasikipan lahat o mayroon tayong nakalimutan. Yan. Sine-check ko rin yung nut kung masikip pa talaga. Kasi katagalang takbo minsan naglo-loose. So kailangan natin i-double check. So tapos na. Liligpit na tayo ng ating mga gamit at ay uuwi na at tapos na ating pagkabit ng LCD display at pag-adjust ng handlebar. So maraming salamat Boss J sa tiwala. Hindi ka pa na-order. So yun lang mga kababayan, salamat. Dito. Hello mga ka-bikers. So tapos na nga tayo sa ating ginawang yung pa-adjust ng handlebar saka yung pagkabit ng LCD display. Thank you Boss J. Maraming salamat. So maraming salamat din mga kababayan, mga ka-bikers sa lahat ng nanonood. Thank you.